Magandang umaga mga lods ngayon SLP analysis paralysis tayo. Bago lahat, check muna natin ang date today as Google. Bago 'yan, shoutout muna natin ang bago nating bedmate kaya medyo maganda ang ating background. So ayun, may bago tayong roommate kaya shoutout sa iyo kapatid. So ayan. So tingnan muna natin date today as Google. So ayan. Tingnan muna natin date ngayon. Ang date ngayon ay Wednesday, January 5, 2022. So ayan, bago tayo mag-ano? mag-analysis paralysis. Sumagot muna tayo ng tanong ng ating mga commenters saka sa kasa mga shoutout So, sabi ni Sir Creep, pasabit naman ng idol. Huwag kang magsawang magsabit. So, ano ba yan, Sir Creep? Ano magsabit yan? Sabit ba sa kasal yan? Ikakasal ka na ba, Sir Creep? So, tingin ko parang kasal ka na yun. May anak ka na yun. So, ano bang pasabit yan, Sir Kripp? Bagong taon ba? Sabit sa kasal o anong sabit? So, ayan. Check muna natin yung sasabi ni Sir Kripp. Polkadot. Hindi ba yung Polkadot na yun? Ngayon ko lang na ano yun eh? Gold Kada. Nako po, Qcoin. <clears throat> so, hindi ako sigurado sa Qcoin kung magandang mag-ano doon. Mag-trade. So, ito ang daily niya. Sir Cliff, medyo nag-hold dito. Possible na support area mo yan. Medyo goods. Pero, ang pinaka-support area talaga ito. Itong sa baba. Pero yan, ano lang yung imaginary support kasi nag-react lang siya dyan. So, ito ko tuloy dito. Nag-react dito. Kung nakasalo ka dito, possible na gain ka na. So, ayan. Kung nakasalo ko dyan, nag-react agad siya dyan. So, tignan natin ng 4 hours. So, ayan. So, nag-inuitan natin yung support natin. No, nga. Dito nga nag-react sa area na yan. So, parang hindi maganda. So, 4 hours. So, parang binasag niya ng train line. So, ayan. Tingnan natin. So, direct muna natin yan. Para malinaw. Parang binasag niya agad yung train line. Eh. Ayan, no. Oh. Basag na basag yung train line. Yan pa lang, medyo alanganin na eh. Yan, nabasag ang trend line. So, possible ito yung mag resistance mo kasi nakailang touch siya dyan eh. Aron sa area na yan. So, ayan, basag ang ano niya. So, nag-sideways, basag yung trend line niya. So, possible na hindi na siya ganong pataas. So, yan, buray na natin. Baka malito ka. So, ayun, no? Three bar play. Tapos, hindi pa rin. Na-reject na agad dito. So, ito, possible na bounce lang to sa aircraft. Unless na magaganito -ga yan kasi parang sideways eh. Para sa akin eh, hindi ko iti-trade ito kasi nga sideways eh. Pero alanganin eh. Pero kung bounce tama nga yun, kung dito ka bumili, bounce lang. Tapos benta ka dito. So, ayan. So, possible kung tataas siya dito. Kung sasalo siguro man ako dito, dito. 29.16, benta agad ako dito. 29.59. So, nung lalabas sa rip yung, ano, yung position sizing. Kasi kung malit lang ang birada mo dyan, baka sakaling hindi ka papanalo dyan. Pero kung bibirada ka ng malaki-laki dito, malaking halaga, So, possible lang konting, angat lang na konting ganyan, is panalo ka na. So, ayan, kung nakabili ka na ng long, dyan, possible na ano mo na lang yan dito. Hintay mo dito kung mabibreak. Ito, pang nabreak to, possible, baka sakaling magdiretso pa yan. So, man your risk na lang. Pero pag yan, katulad yan, mag-reversal yung sinasabi mo nakaraan, na magkaroon ng weakness. Pag nag-reversal yan, mag-cut loss ka na kasi baka sakaling dire-diretso yung pa-uba. Kung sasalo ko naman ng short, pinaka-safe dito sa area na to. Kasi ito, ilang beses din nag oh. Yan. Kung sasalo ko ng short, possible dyan, pang nabasa rin area na to, ha. Dito sa around sa baba na to. Dito. Kasi pagkabasag na pagkabasag nito, possible na tumainting lang, tapos tumakas ulit na gano'n yan, eh. So, dito, possible na sumalo ko ng short. Tapos cutting point mo, ito. Sa area lang to, pwede nga din dito, eh. Dito ko magkakat. 28.62. So, ayan, medyo nag-aalanganin. Pero, pantay, Abangan mo kasi 4 hours yung Susunod na candle, pag ito, ganito. At susunod sa taas, possible sumalo ko ng long. Makasakaling sakaling ang ng konti, basta basagin niya lang to. Pero pagka hindi niya to binabasag, medyo alanganin ng konti nang yan. Kasi possible lang ganito lang itaas niya rin eh. Ito, 29.13. So kung nakasalo ko nga kanina, kung dito, kung dito siya nag nakasalo ko, agayin ka na agad. Or kung sumalo ko man dito, dito ka agad benta. Kasi ito, 3 bar play. Kasi possible mag-bounce lang to sa RPP. Yan o, tuloy-tuloy bounce tapos possible na bumagsak ulit yan. So, kung mapapansin mo, kaya mas nasabi kong mabagsak ulit kasi tignan mo ilang beses siyang nag-reject dito sa area na to. Tapos, plus, basag niya rin tong ano niya, tong trend line niya. Ayan Oh. kitang kita dito nga ginuit kanini para ano mas malinaw. Pero kung big picture dito nga yan, basag pa rin yung trend line. So, medyo alanganin ng konti. So, possible bounce lang yan. Kung ano, kung sasalo ko ng short, dito, dito banda sa area 929 or pwede dito sa pagbaksak pinaka safe. Pero kung malakas ang loob mo dito sa area 9 o kaya dito. Diyan ka ng short task cutting point mo na lang dito. Kasi possible mag sideways lang muna yan dito eh, dito sa area 9 dito. So ayun para sa akin na hindi magandang play 'yan. Ang mangyayari unless kung ma-break dito, diyan ako sa salon ng long kasi kitang kita pabagsak. Eh kung ganito mangyari yan, possible din na maging ganyan mangyari yan pang nag-bounce tapos green dito. Kung sakaling mga man ganito mangyari, Sir Creep, pagkalabas uh, na paglabas ng 4 hours, sumalo ng buy. Cutting point mo agad dito. Ganyan yun. Pagka uh, natapos yan dito, around dito, sumalo ko ng buy, ang cutting point mo dito. Or around, around dito lang. So, ganon. Kaso nga lang, medyo alangan baka mag-sideways. So, yan. So, ayan, ano muna tayo. Sana naman, medyo may naiintindihan ka doon, Sir Creep, sa mga pinagsasabi ko. Kaya na po ang gulong ko, mag-comment ka lang sa baba. So, ayan, mag-ano na tayo? Analysis, paralysis, baka dumaba na ba ang ating video. So, ayan. So, tingnan na natin ang ating SLP. So, ayan, ito na ang presyo ng SLP natin ngayon. SLP ba yan? 4 hours. So, ayan, 0.02. na ako, nasa piso ata, ayan. Piso na ata. So, ayan ang presyo ng SLP natin, 0.02. 1.56 times natin sa dollar. So, ayun na. 1.28 pesos yan mga lods. So, medyo alanganin. So, sabi ko naman sa inyo, pag ito nabasag na kung diretsyo pa baba, medyo malalim-lalim ng konti. So, ganun na nangyari. Hindi naman man lang na-retest to. Kaya itong 50% na ito, hindi rin niya nadali noong nakaraan. Kaya, nagkaroon ng weakness. Kaya bumagsak. Tapos ngayon, ganun na naman. Medyo nag-green ng konti. So, at least medyo niya mabagal ang pagbaba niya. So, tingnan natin ang nangyari ng 4 hours. So, ganun nga, na-reject dito, ng show tapos dito nilaban, kaso hindi nangyari. So, kung tataas man yan, medyo alanganin na. So, ito, 50% lang itong candle na to. Siguro, possible naman niya ma marites, ma-break, 0.0261. Kasi medyo malit lang yung spread, oh, tapos malaki yung volume niya. Kasi sa dati, no, malaki nga talaga, nagkabusan, pero hindi siya ganun kalaking bar na ganito. So, possible na mayroon pa rin nag-step up na buyer. So, possible na pwede niya itong i-retest at ma-break. Kung hindi niya ma-break itong 50% neto, possible na bababa ulit yan. So, medyo alanganin unless magkaroon tayo ng confirmation na ganito. Green, masasabi natin sa sideways. Pero pag ganito, medyo alanganin until ma-break niya ito 0.0262. Pero kung hindi niya na-break kahit 50% nito na aasahan natin yan guys, babagsak pa rin yan. Baka mag-3 bar play ulit yan or mag-green ito, panag-green ito, guys, ngayong araw, possible, mag-green ng ganyan, tas green dito bukas, yon may possible na tumaas, pero pagka ganito, medyo alanganin, kahit doji. So, yun ang galaw na SLP natin ngayon, di maganda, nabasag na kasi ang support natin, nga dire-direcho po baba. So, ganyan ang nangyari sa si SLP, medyo malaki itong volume, pati ito, di kinaya. Ibig sabihin, guys, may sign of weakness, pababa ang SLP. So, ayun ang analysis natin ngayon, until ma-break niya tong level na to. Possible na sumideways muna kasi pag na-break niya to, maubos na yung power niya. Kung baka parang naubos na yung lakas ng mga buyers natin guys pag uh, inabot dito kasi eh, possible kung may news, possible na i-retest niya to. Kasi, pero kung normal day lang talaga, 50% or ito. Medyo alanganin na pagtaas ng konti. Pagtaas ng konti, bonus, ba ganito, ting-ting, babagsakan ulit. So, ganon. Pero kung hindi niya mamimaintain 50% or ito, babagsak na naman talaga. Hindi natin alam kung kano kababa ang babagsakan ng SLP. Kaya naman yun lang ang analysis natin ngayon. Kaya naman kung naligaw ko lang sa aking channel, please like and share. Then hit the notification bell para lagi nga updated sa aking mga videos. Kaya naman guys, kung may tanong lang kayo, kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa baba. Baka sakaling next video, uh, yung shoutout nyo na at tatanong nyo na ang aking masagot. Kaya naman guys, salamat sa panunod.